Magandang araw sa lahat. Ako si Ginong Alan Ortiz at narito na naman po tayo sa aking channel upang talakayan ang isang napapanong usapin pagdating sa trabaho natin. Kinamagatan ko tong the new normal, stress na dulot ng new normal sa trabaho. Ano kaya to mga dinudulot ng stress ng new normal sa trabaho natin? Lalo sa mga karaniwang manggagawa o empleyado na Sabihin natin, work from home. Okay? Sige. Alam naman natin na tayo nasa new normal dahil sa pandemya at ito yung nagsimula nung nakarang taon, 2020. At 2019 nagsimula ang virus, so COVID-19. So nagsimula ang pandemya 2020. At ngayon patuloy pa rin ngayon 2021. Nakaisang taon na po sa Pilipinas, ang pag, nung nagsara ang Pilipinas. Diba? nakaisang taon na. Ngayon, alam naman natin kapag uh, nung nagkaroon ng uh, pandemya, marami sa mga industriya at trabaho eh, nagtrabaho sa bahay. na tinatawag natin work from home at ito yung tinatawag na new normal sa trabaho. Malimit sa mga corporate world. Okay? Marami sa atin dyan eh, nag-work from home. Then nga lang isa sa mga naging epekto nito ng ano ng pandemya ay yung marami rin na natanggal sa trabaho dahil kasi nagbawas dahil na, uh, nabawasan yung yung paggawa. At dahil sa limitado yung paggalaw ng ekonomiya, kaya marami rin ang maraming kumpanya nagsara. Pero may mayroon pa rin mga trabaho na nagpapatuloy at work from home ang karamihan sa kanila sa gantong senaryo makikita natin malimit ang ganto ang nakikita nating senaryo kapag sinasabi nating work from oh chill chill lang nasa bahay naman ganyan easy easy ka lang kahit na um, kahit saan lugar ka pa pwede mag work from home kung basta meron kang connection sa internet meron kang laptop pwede ka magtrabaho yun nga lang ah, uh, marami pa rin sa mga manggagawa ay eh, nagkakaroon ng stress-related problems. Cognize sa uh, work from home na ito. As, uh, tatalakayin natin ng ilan lamang. Hindi ko tatalakayin lahat. Ilan lamang yung batay na rin sa naranasan ko. Um, ibabahagi ko sa inyo kung ano yung mga dahilan bakit na-stress sa mga karaniwang manggagawa na nagtatrabaho sa bahay. Okay, dahil nga sa normal, marami sa atin, sa bahay na itatabaho, gaya ko ngayon. Pero sa akin po kasi, work from home ko because sa medical reason. Okay, hindi ko na elaborate kung bakit, bakit medical reason. Um, Pinahintulutan ako ng aking paralan na, na mag-work from home. Pero mas gusto ko talaga na pumapasok ako. Pakiramdam ko kasi, ano, um, Kabilang ako sa lipunan pag lumalabas ako at nawawala yung stress kapag lumalabas ako. Okay? Pero ngayong work from home, ah uh, may magandulot, may magagandang dulot, meron rin namang para sa akin yung negatibo. Pero tatalakayin natin ng ilan in general. Okay? So may nag-work from home, pero marami sa mga magulang na nag-work from home, ay hindi, sabi na natin, may nag-work from home, pero meron pa rin mga kumpanya na nagtatrabaho, nag-work sa kanilang workplace pero ganito yung scenario. Malalayo, naka-face mask. Kagaya pag pumapasok sa school, hindi kami nagkikita na kami ng mga kasamahan kong guro kapag lumalabas kami na classroom kasi isang teacher, isang classroom lang ang ang setup namin doon. Pag nagkita lang kami sa bintana, kaway-kaway. Okay, pag nag-CR, nagkataon sa, sa CR, nagkasalubong lang, dun lang. Pero pag nag-uusap, may distansya. So sinusunod saud na, na kailangan natin din yung health protocols. So ganito yung scenario pero marami pa rin ang nag-work from home, mas pinipili nila ang mag-work from home. Pero sa mga magulang na nag-work from home, ganito yung nagiging scenario. Um habang nagtatrabaho ka, may hindi na kailangan ng atensyon ng anak mo. Sorry na uh, natatakpan ko 'yan. Na kailangan ng atensyon ng anak mo. Habang dito sa baho ko, maingay. Di ba? Kaya kailangan mong bantayan yung anak mo. Kung meron ka malilit na bata, sanggol. Yan. Yan ang problema. So, katabi mo. Ewan paano kapag may meeting ka? Tapos bilang umiyak-anak mo, patay na. Okay? o, Kung ang anak mo naman ay malilit pa at kailangan natutukan pa sa pag-aaral online, yun din. Ayan, nararanasan ng kapatid ko yung bunso ko kapatid sa kanyang uh, bunsong anak pati do sa kanyang panganay na tatlo silang gumagamit ng ano ng computer kasi work from home rin yung kapatid ko and then yung dalawang anak niya so may mga ganito scenario binabantayan niya yung habang nagtatrabaho siya binabantayan niya yung bunsong anak niya na nakikinig rin yung kapatid ko sa discussion kasi binubulungan niya sinasabi niya ng sagot yung anak niya dahil sabi ng pamangkin ko yung sagot sa teacher very good very good pero Nawawala yung focus ng trabaho, di ba? Nawawala ka sa focus. Okay, isa na isa. Okay. Malimit um ginagamit ng mga sabi natin mga supervisors, mga heads natin and even yung mga directors ng mga company ay yung social media para sa mabilis na komunikasyon. So they use social media for communication upang mapabilis. Sa kasi mali malimit kasi ang mga tao nasa sa social media. Okay? Ang tanong, ano ba dinudulot ng paggamit ng social media kapag sinamahan mo ng trabaho? Okay? Dahil lang sa ano, dahil sa gantong scenario, anytime yung boss mo, 'di ba? anytime yung boss mo ngayon, pwede kang kontakin. May ipagawa sa iyo at minsan nagtatrabaho ka lang pasa sa oras ng trabaho mo. Marami diyan hindi bayad. Kagaya ng kapatid ko, nagrereklamo siya na maraming pinapatrabaho tapos hindi bayad. Okay? So, may mga ganong may mga ganong scenario ng mga bosses na uh, sorry kung describe nating a uh, slave driver natin kung may matatawag ito may mga ganun kasi syempre sabi kasi isa new normal kasi uh, para flexi time pero tama ba na magpa-meeting ka ng gabi kontakin mo yung uh, pasamahan kasamahan mo o yung subordinate mo ng gabi para sa isang trabaho pag-isipan natin yung mga bilang mga heads yan. Okay? As sabi nila, eh, bayad naman kasi. Pero, sa new normal, kahit papano, pilitin pa rin natin na gamitin natin yung, yung pagiging normal ng working time natin. Kasi may buhay rin ng mga empleyado eh. Ako, empleyado rin ako. So, nararanasan ko yan. At naranasan ko yan nung nagkakaroon nag kami ng preparasyon ng aming mga modules na inaabot ako hanggang madaling araw, alas dos na madaling araw. Okay? So, pero hindi yun bayad. <laughs> De, pero sabi natin na that is um, yung extra mile mo. Okay? Pero sabi na natin, kung nagbibigay ka ng na extra mile, pero syempre nagbe-burn out din yung mga, ano eh, mga, ano eh, yung mga empleyado natin. Tayo bilang isang empleyado, na burn out din tayo. Nawawalan rin tayo ng lakas, nawawalan tayo ng motivation, na-exhausted exhaust, uh, tayo. Kaya ang means na para makapag-relax ang tao, lalo tayo mga empleyado, eh sa social media. nagbabrowse tayo, nakikipag-gumilikit tayo sa ating mga uh, kasamahan sa trabaho. Kaya medyo nare-relax tayo. Pero may hangganan din dapat ha. Pero kapag gumagamit tayo ng bilang mag-pop up yung boss mo mag-message sa iyo, oh, I meron meron kailangan mag-submit ng uh, mag-submit ng report ganto ganto ganyan ganyan. I need it tomorrow ganto ganto kasi may meeting ako kay ano kay Prime Minister President ganto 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 ganto. Okay, hindi siyempre mapapabalikwas ka ng ano mo, higa mo and then gagawin mo yung trabaho kasi kailangan ng ng sup, ng superior mo, di ba? So, nakaka-stress 'yon kahit pa hindi papahinga ka na. So, hanggang saan ba? Okay? Hanggang saan ba yung pagtatrabaho natin ng overtime? Na may bahayad ba o wala? Is it worth it or not? So may mga ganong katanungan uh, na pumapasok isip din ng mga empleyado. Okay? Na sana napapansin daw na at, ng mga superiors natin o ng mga heads natin. Okay? Kasi marami rin sa mga heads natin eh yun nga para mga slave driver na kahit na anong oras kahit na sabihin mo sa personal time mo at social media mo eh papasukin kanya para magutos okay in tama ba yon okay But dito sa survey na to sa survey na to ang biggest struggle daw with working remotely eh gusto na ng mga empleyado na mag-work, mag-unplug sa work kasi ang ginagamit kasi ng ating mga ng mga employer, maging ng mga subordinates mga sub superiors natin sa mga subordinates nila, eh yung communication using our social media accounts. Which is tama ba? Bakit hindi pinapadaan sa uh, official um, at parang official ano email ng company para magbigay ng uh, magbigay ng notification or ng memo or utos or work something like that kasi yun yung official para sa akin ha kasi official yun um, kasi hindi kasi ang tanong ang lagi argumento ng mga heads kasi hindi kasi nag, hindi sila din nila nababasa kasi hindi sila nagre-reply sa ano doon sa email, doon sa official email. So, para masag para masagot, pinupuntahan mo yung social media account or they cre you, you, created o yung mga heads natin nag-create ng group chat for your employees, di ba? Ang tanong ko, bakit kagagawa ng ganong klaseng group chat kung meron namang official communication um, email yung company. Ang tanong dito sa argumento, ba't hindi sinasagot? Maybe because hindi na build yung culture ng pagsagot sa mga email ng mga empleyado. Kaya hindi sinasagot. So, yun ang isa. Maaring sabihin natin, may choice ang isang empleyado na sagutin o hindi. Pero kung na-build yung, yung, yung culture na pagsagot, do sa mga official email, eh, posible, nawawala din yung isip ng isang, isang head supervisor or, ano, uh, boss natin na hindi nabasa. Okay? So, dito, sa isa, ano na to, sa isang survey na to, sa data na to, workers use social media at work for many reasons. So, marami sa mga empleyado o workers, they want some break from work. At ginagamit nila na parang pantanggal ng stress nila eh yung paggamit ng social media. Yun yung sa nakikita. Kasi bilang papasukan mo ng related sa trabaho, eh, ang sakit naman nun. para bang, nag-a-unwind ako gamit ng social media ko bilang papasok sa akin yung head ko, yung boss ko, something like that, sa aking messenger or what. Kaya may stress lalo sila. Okay? So, yun ang isa. Kaya dapat magkaroon tayo ng positive work environment doon sa at kahit, kahit sa new normal, dapat mag mag build tayo ng positive work environment para ma-boost yung productivity ng isang empleyado kahit sasabihin natin na sa new normal, kahit na sa bahay lang sila. Um, alam naman natin, um, marami, mga, mga marami mga accounts o social media or sabi natin applications na pwede natin for communication. Okay? Isa na dyan yung messenger. Um, pero para sa akin, mas mainam na gamitin natin yung ating official. Kasi para at least na um, kasi na condition na yung mind ng tao na kapag pumunta siya dito sa email na to, ah, this is work. Alam kong trabaho to. At alam niya, alam ng mind kung paano niya tutugunin, anong gagawin niya kapag nabasa niya yung email ng head niya o ng bosses niya. ba diba? So, kung social media naman, alam mo kasi, puro friends mo yun. Para makapagkwentuhan ka, Diba, makipaghuntahan ka, makipagtawanan ka, makapagbiruan ka para medyo ma i mo 'yung sarili mo sa trabaho muna, 'di ba? Pero tandaan natin ha, kung na natin 'yung kultura sa workplace natin sa paggamit ng official work uh, official email natin for communication, I think mas mainam 'yon para mabawasan yung stress level ng isang teacher o sabi natin ng worker. Kasi teacher po ako eh. Na isang worker o na isang empleyado. Okay? So, nandiyan dyan yung konsepto ng um, ba, diba, mindset kapag yun ang ginamit mo. At ito yung ginamit ng application. O isang uh, learning application. Uh, sabi, sabi natin learning application. O kaya social application. Social media application. So, yun. So mas mainam talaga na kung ano yung official na dapat na ginagamit, yun dapat. Kasi ako naranasan ko kasi na nagkaroon po ako ng anxiety at depression dahil nang na bombard ako ng mga trabaho dahil sa paggamit ng social media account. And nag, nagpakonsulta ko sa si isang doktor and then sinabi sa akin, iwasan mo muna yung mga bagay na nagpapastres sa iyo. So pina-deactivate niya sa akin na aking social media account. Okay? And then mayroon lang akong iniwan na isang um, messenger account na para sa mga kaibigan ko lamang. Pinanggal ko muna yung um, social media account ko na mayroon mga katrabaho. At nakatulong nga po. Nakatulong kasi hindi ako nang makatulong. Okay? At isa pa po, ay sorry, isa pa po, kaugnay po sa ating um, social media, okay? Pagdating sa ating social media, pa sa mga empleyado po, alam naman natin na addictive na very addictive ang paggamit nito. Okay? Manumari rin magdulot ng stress. Kagaya ako, nung pandemya lockdown, na lagi akong nakakapanood ng, sa YouTube. Okay? Hindi ako gano'n sa Facebook noong time na eh. Puro YouTube ako. Nauubos ang oras ko sa panonood which is un unhealthy. At dahil doon, hindi rin ako makatulog. Kaya pinaiwasan din sa akin ng doktor ko yung paggamit ng social media account at panonood gamit ng cellphone ng gantong oras sa gabi. Dapat nare-relax na yung mind mo. At which is nakakatulong. At yun ang ginagawa. Pero hindi pa rin po maiwasan dahil kasi ang cellphone natin, di ba po, may notification po yan. Pag naka-on, kasi bilang may magpa-pop na notification, it's sa work mo, yung email mo, ganyan. Hindi mawawala na sagutin mo, minsan sa disoros ng gabi. Okay? Para dapat itakda lang natin sa sarili natin, anong, uh, um, hanggang saan ba tayo pwede mag-email? Hanggang saan ba tayo pwede gumamit? Hanggang anong oras? Okay? At anong oras natin dapat sagutin? Dapat tayo magtakda. Kaya ako ngayon sa cellphone ko, merong meron dito sa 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 YouTube na yung oras ng paggamit. Kapag nagpa-pop na yon na sinasabi, may warning merong merong notification sa akin na okay, it's time for bed na. So hindi na ako gagamit, ibig sabihin pag yon, didisiplina ako sa rin ko na hindi na ako gagamit ng ng cellphone, hindi na ako gagamit ng YouTube at iba pang social media account. Kasi pat, patutulog na ako. At it, it really helps. So, lilimitahan din natin ang paggamit natin ng social media para mabawasan natin yung stress level natin ngayon sa workplace. Tandaan natin ha, kung, kung bibigyan natin ng paglalagom yung lahat ng nasabi natin kanina, dapat lamang po natin, nasa sa atin mismo yung pagdidisiplina sa sarili natin. Kung tayo ay isang empleyado, dapat at very responsible tayo sa paggamit natin ng ating social media account. At dapat alam rin natin kapag yung paggamit natin ng official um, communication email ng company natin, dapat yung ginagamit natin for communication sa ating trabaho. At kung tayo naman po ay mga head, bosses, so dapat alam rin natin na um, may hangganan din po, okay, yung dapat yung pakipag-communicate din natin. Sabi natin, may limitasyon yung pag, pag, ano, communicate natin sa ating mga empleyado. Dapat isipin natin na may tinakda pa rin tayong oras para sa trabaho nila. At gamitin natin yung official ano natin, email account. Huwag natin silang agambalain uh, sa kanilang social media account. Okay? Dahil kasi personal na yon Para sa akin po ha. Kung meron po kayong komento sa akin, um, just comment down below. Uh, Maari po natin talakayin sa mga susunod kong video para uh, mas mapalawi po natin ang ating kalaman tungkol dito. Kasi alam natin, tumataas po yung level po ng, uh, ng stress ng mga tao, depression, dahil sa ganitong senaryo natin. So, nais nice lamang po natin ay makatulong para mabawasan po. Ulitin ko po ha kung gagamit po tayo ng communication, official ang gagamitin natin sa lahat sa ating empleyado sa trabaho natin. Sa mga empleyado po, ang paggamit po ng social media natin ay dapat may limitasyon. Mayroon po tayong itinatakda, dapat din disiplina po ang ating sarili. Okay? So, maraming maraming salamat po. At kung meron po kayong mga katanungan pa, maraming po kayong mag-comment mag, mag, mag comment down below. At pipilitin po natin sagutin ang inyong mga katanungan dito. At sa mga susunod pa pong video, um, pipilitin ko po makapag, makapag-anyaya o makapag-invite ng iba pang tao na makakatulong natin upang talakayan ng ilang napapanong usapin. Muli, maraming maraming pong salamat.